complete po to, dalawang SRX Clone 15 at itong isang intake amp na GX7 UB. Ito po ang mid-high full range 15 na SRX Clone. At ito isang Kevlar na GX7 UB. At ito pa, kasama po to sa order ni Mr. Customer. Bali 10 by 10 meter po to. Bawat box, lahat po ay 20 meters. At ito din, kasama po to sa pinagkausapan namin ni Mr. Customer. Dahil tig dalawang speak on po to bawat box, so gusto po niya palagyan ng extra kung sakali mag-2-way sit up po siya. So ngayon, ang connection nito ay nakaparallel pa po. Dahil isa lang po ang ampli na gagamitin ni Mr. Customer. So ayan, brand new po to, hindi po to sikanhan. Ayan, bagong bago pa po to. Ayan, may balot pa. Ayan, ito po ang GX7 UB. Ito po ang gamitin namin sa pag-sound test nitong dalawang SRX15. Lagay ko muna to dito. Itong amplifier na to ay hindi po ito ang palagi ninyong makikita sa tuwing mag-sound test po kami. So ayan, ito po ang GX7 UB. So lagay ko muna to dito. Itong amplifier na to ay hindi po ito ang palagi ninyong makikita sa tuwing mag-sound test po kami. Dahil yung palagi ninyong makikita sa tuwing mag-sound test po kami ay wala po tong Bluetooth. So ito mayroong Bluetooth. Ito po ang sinasabi ko sa nakaraan kong video mga brad, na itong video na to ay hindi po to pagmamayabang. Dahil ilan lang po sa mga box maker na makapag-transact ng kumpleto. Sa totoo lang, ilan lang naman yung mga box maker sa Cebu na makapag-transact ng kumpleto. Galing sa speaker box, sa mga processor at sa mga power amp. Kung aabot man po siguro ng 5 or 10, so isa na po tayo niyan na makapag-transact ng kumpleto. So tulad nito, lalo na po sa mga malayong lugar, so mas gusto po nila na walang hassle or walang hassle. Gusto po sa ibang customer na pagdating sa kanilang bahay ay isa-sound test na lang agad. So wala na po silang poproblemahin. At ito po ang gagamitin ko sa pag-sound test. Ito ang kasama sa kaniyang order. So ngayon, install ko muna to. So ayan, plastado na po. At ito lang po ang cellphone ang gagamitin ko na magsilbing player. Atras po tayo ng konti. The beautiful islands of Zambales. This is Michael Audio Lights and Sounds. DJ Michael, remix. Pwede ka sweet? RJB Music Collection of Barangay Kintigdan, Carles, Iloilo.
So ayan po Mr. Customer. Isauli na po namin sa pagbalot. Ito pa, kasama din to sa kanyang order. Ito po ang manual Mr. Customer. At ito, may extra pa na stick on mill. So yan, silyado pa po to. Ibig sabihin brand new or hindi po to namin ginamit. At ito, naka-fragile. Mas maganda to mga brad, yung naka-fragile tip. Para sigurado pong ingatan po to sa mag-handle. Ito po ang time na nag-meet up na po kami si Mr. Customer dito sa Fair Trace ng Cebu.